Dalay, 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 da is Scholar! Dalay! Hi guys, this is Dalay and welcome to another A Day in My Life as a Pasay Scholar. And look, yun na pala yung mga groupmates ko, so lapitan natin sila. Do you guys see that? Is that lamok? Alam niyo ba na iba't ibang sakit ang maaaring dalhin ng lamok? Kabilang na rito ang dengue na nagdudulot ng mataas na lagnat, pananakit ng kalamnan, pagsusuka at iba't iba pang mga sintomas. In fact, endemic ang dengue sa Pilipinas kaya marami pa rin ang dengue cases sa bansa. Pero paano natin proprotektahan ang ating sarili against dengue? Did I hear insecticides? Katol! Mosquito repellents. Well, effective naman sila, but long-term use can cause harmful effects sa human health. Kaya, it is advised to kill the earlier versions. Versions? I think they're called, kite-kite. You know, the larvae. So, tara! Let's find a safer alternative. Ito ba pwede? Ito pwede? Wait a minute! OMG, naalala ko, itinuro pala sa amin na ang mga halaman ay may phytochemicals na maaring makatulong sa atin. Ang mga phytochemicals ay special chemicals na tumutulong sa mga halamang maging malusog at pinoprotektahan ng mga ito laban sa mga sakit. Ay, alam ko na. Pwede siguro natin gamitin yung Cadena de Amor. Madalas ko kasi yung nakikita sa amin dahil isa siyang invasive plant. Pero, kadalasan pinuputo lang to at sinusunog. Kaya, hindi masyado na-explore ang mga properties niya. Pero according sa mga pag-aaral, ang Cadena de Amor ay naglalaman ng maraming phytochemicals na nagbibigay ng kakayahan para makapatay ng kitikiti. Pero, how do we get the phytochemicals? Pwede tayong gumamit ng methanolic extraction. So, ang methanol ay isang liquid solvent na tumutulong kunin ang mga phytochemicals. It's like adding water sa tea leaves para makagawa ng tsaa. From there, makukuha na natin ang mga phytochemicals gaya ng mga alkaloids, flavonoids, saponins at tannins. This can help Cadena de Amor extract na makapatay ng mga kitikiti dahil nagtataglay ng mga ganitong phytochemicals. Just apply and they go bye-bye. At ito ang ginawa namin sa aming pag-aaral. We found out na sa Cadena de Amor plant, present ang lahat ng mga phytochemicals na ito. Kaya ang Cadena de Amor extract ay nakakapatay ng mga kitikite. Upang mapatunayan kung pwede na ba siyang alternative, nagtanong-tanong kami kung ano ang kadalasan ginagamit na commercial larvicide. Sinabi nila sa amin na kadalasan nilang ginagamit ang pyriproxyfen. Kaya ginamit namin ito upang ipagkumpara ang epekto ng aming extract sa mga kitikiti. We calculated the mortality rates o percent ng mga napatay na kitikite na Cadena de Amor extract and pyriproxyfen. Specifically, at 8,000 mg per liter, 90% ng mga kitikite ang namatay. Sa pyriproxyfen naman, 62.5% ng mga kitikite ang namatay at 0.05 mg per liter. Nakita din namin na sa ibang concentrations, halos similar ang kanilang effectiveness sa pagpatay ng kitikite. Sa pinakamataas na concentration naman ng Cadena de Amor extract, mas nakapatay ito kaysa sa pyriproxyfen. Kaya naman, pwede na itong gamitin kahit pang home remedy lamang. Ngunit kailangan pa ng further research para mas maging effective ang Cadena de Amor extract at maging suitable ito for mass production. At once na magawa ito, magkakaroon na tayo ng safer at mas murang alternative upang maiwasan ng dengue. Imagine we can make bawas sa dengue cases just by making use of our surroundings. Again, just apply and they go bye-bye. Dalay, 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 da is Scholar! Dalay! Ang pag-aaral na ito ay pinamatang larvicidal activity of Cadena de Amor, Anticontin, methanolic leaf extract against dengue vector Aedes aegypti.